Phonological differences. According to the letter quoted in the Standard American by J.V. Williamson and V.N. Berkey in 1971, it is stated that I have noticed in traveling about the country abroad many differences in the pronunciation of common words. Now, what I want to know is whether there is any right or wrong about this matter. If one way is right, why don't we all pronounce that way and compel the other fellow to do the same? And if there isn't any right or wrong, why do some persons make so much fuss about it? So this letter basically means that in every country there is a different pronunciation of the word, and comparison of the Ardrop and other dialects illustrates that many phonological differences among dialects of American English, and these variations created difficulties for us in writing phonetics. Example is the word Mary, marry, and marry. These words have the same pronunciation but difference. Others pronounce the three words differently as Mary, Mary, and Mary. And still, others pronounce just two differently as Mary, Mary, and Mary. This topic mainly focuses on the variations of the pronunciation of different word sounds. Some people pronounce caught with the vowel L and caught with A, caught, whereas others pronounce them both as caught. In the South and Northeast, pajamas is pronounced pajamas with tense A, but as pajamas with the pronunciation of British English or many dialects of it differs in systematic ways from pronunciation in many dialects of American English. 64% of the Americans pronounce the first vowel in data as E and 35% as A. As opposed to 92% of the British pronouncing it with an E and only 2% with A. So, diya palang situation is dako kay kalahian ng American English sa British English. And there are many other phonological differences in the various dialects of English used around the globe. So bisag English pa ang language nga ginagamit sa most of the people around the globe, nagdi siya variations or the way they pronounce. Kay as you can see sa American English kay slang sila, pero mas slang pag ang English nga gigamit sa mga British English ug sa mga Australian nga English. And sa African English kay gahi ilang pronunciation. Diba? Right? For now, let's talk about the lexical differences. So in lexical differences, same siya nga lahi siya nga word pero same ra nga meanings. Example is kanang pail, balde. Yan sa laing lugar, ang English niya is bucket. So basically means balde lang gyapon siya. Faucet or spade, same ra sila nga gripo pero lahi ang ilang words or terms nga gigamit. So muna siya nga lexical differences or the differences in words. Then blinds or shades. So basically kung mag-shades ka, ma-infer naman nato nga blind siya, di ba? And another example is the trousers or pants. Dito sa Pilipinas, pants naman pero sa other countries, trousers ang ilang gamitan dito. And another one is if you ask a tonic in Boston, you will get a drink called soda or soda pop in Los Angeles. So, kailahi jud. Every country is lain ang term nga ilang gigamit. So, lexical differences mainly talks about the difference of words or the terms used in a sentence. If there is a word na gamit ani nga country, sa other countries lahi na pud nga word na gigamit ana. Example ato is pail or bucket. Then syntactic differences. Dialects can also be distinguished by systematic differences, and in most American dialects, sentences may be conjoined as follows. Example number 1 is John will eat and Mary will eat. And conjoined siya gisumpay John and Mary will eat. Kay kung mo siyang dunganon nga John will eat and Mary will eat is redundant na ang yang pagka-sentence. So why not John and Mary? Kay same man sila nga mo eat. So John and Mary will eat. So sana lang kakot. Kaysa John will eat and Mary will eat, doble na siya.
So tangtango na lang ang will it ni John, mahimo siyang John and Mary will it. So both silang duha mukhaon. Then another one is in the Alsat dialect of Southern Missouri, the following conjoining is also possible. So possible po din siya ng sentence conjoining, guys. An example is John will eat and Mary will eat. So gibalik ra siya ang example sa number 1 na John will eat and Mary will eat. And then, lahi ang yang pagka-construct sa sentence. Instead of John and Mary will eat, ang gibutang diri is John will eat and Mary. Balibo, guys. Si John waon ni si Mary. Medyo pan siya nga pagka-sentence pero di-allow man siya sa ilahang dialect, so atay mahimo. Speakers of some American dialects say have them come early, where others would say have them to come early. So asa may sakto ano, have them come early or have them to come early. So basically ato ang piliyon ani is have them to come early, tama? Pero either way bisag asa aning duha is sakto man. Depende na lang kung yun sa paggamit siya sa context. Ang context pag yun sa siya paggamit. Difference is syntactically conditioned morphological differences. So, ang example of this is sa dialect 1 and dialect 2. Example na dialect 1 is between you and I. And the dialect 2 is between you and me. So, diri na na-apply ang kaning role nga the pronoun I, of course, with me would be used in other dialects. So, imbis nga, instead nga we will use between you and I, kay lain mo siya paminahon, we will change that into between you and me. Diba? Mas nindot man nga between you and me kaysa sa between you and I. So, ano siyang the use of I is ni-evolve rin siya tungkol sa siging gigamit sa mga tao sa saan. So, language is naging sa atong instructor sa English na the language is dynamic, so evolve siya over time. So I said earlier, ang American English and the British English is basically different. So lahi ang pronunciation sa American English, lahi ang pronunciation sa British English, lahi sad ang rules na apply sa American English and sa British English. And sa word, example of this is the word sa American English and sa British English. Sa American English, the past tense of spill is spilled. S-P-I-L-L-E-D. But in the British language, British English rather, the past tense of spill is spilled. Diba na, kainim doon sa ganyan sir nga, built. Nga na ang application sa British English. But sa American English is lahi. So, basically, lahi dyan ang American English than British English. But despite those differences, we are still able to understand speakers of other English dialects. So, bisan og nakalahi-lahi pa ang ilang mga dawi silang tabi, makasabot lang kahapon pa. Kay minor naman ang mga differences sa mga paan words and the pronunciations and even the sentence construction, makasabot lagi hapon tabisan o lahi-lahi ang yung kay gamay raman, minor raman ang mga differences. Ang mga words raman nga gamay ang ipang culture ang ipang change. O tanan ng mga dialects sa English is ilarang gi-share ang most rules sa English language. Medyo nalay diferensya gamay. So manang makasabot lagi hapon tabisag lahi-lahi ang words na igamit sa sentence. So lahi ang iyang pagka-form sa sentence, whether it is American English, British English, or African English, or Carabao English. Language purists. So prescriptive grammarians or the language purists usually consider the dialect used by political leaders and national newscasters as the correct form of the language. So Otto Jespersen, so kani siyang tawhana is a great Danish linguist, or when you say Danish, tao ni siya from Denmark. So Danish Denmark. Ridiculed the view of a particular dialect is better than any other when he wrote, "We set up as the best language that which is found in the best writers, and count as the best writers that those that best write the language. We are therefore no further advanced than before." So, padulol no? Masigtang twister. And the dominant or the prestige dialect, or the dialect that is called the standard dialect or the standard American English, so this is British English, American English. It is a dialect of English that many Americans nearly speak. So, mo gitawag siya standard American English kay muna siya dialect nga ang most of the Americans can speak. Sa kanang i-subdivide ang American English into depende sa iyang
asa sila nga country na belong. Example is Philadelphia. So Philadelphia dialect. So ang mga tao, mga Native Americans sa Philadelphia ang nag-speak natin. Chicago dialect is kana na sa Chicago, and so on. Kani siya nga SAA is papadjud unta ni siya ni come up sa una ba. Ang mga teachers of linguists is they find ways, hindi lang na they find ways para makam up nila ang precise na definition sa standard American English. This meeting, kani siya nga meeting nga ilang come up is did not succeed in satisfying everyone's view of standard American English, because kani siya nga English is gigamit rin siya sa mga national news broadcasters, and this is dili ni siya kanang ginagamit sa tanan, so not universally accepted siya nga language. But as time goes by, so kay magka-evolve mo ginatong word is accepted sa din siya. So sa BBC po, same sa standard American English is wala siya kanang particular language na gi-follow. Depende ra sa akin sa newscaster ana nga program sa BBC. Kung ang newscaster is from Ireland, so Irish ang iyang speak. Kung ikan sa Scotland, Scottish ang speak. So na siya, kumbaga depende lang kung sa newscaster nga kanang nagbalita sa BBC. Then so ang BBC is mix siya of dialects, pero English gyapon siya. Lahi lang asas, depende lang kung asas siya nga country gikan nag-originate, from Scotland ba siya, from Ireland. And in 1954, gaya no, the British scholar Alan Ross published the Linguistic Class Indicators in Present-Day English. Kani siya nga book ba ni siya? Or article nga yung gi-publish, Linguistic Class Indicators in Present-Day English. Iyang gi-compare ang mga speech habits sa mga U o non-U, or U means upper class and non-U is kanang lower class people. So in which ang findings ani nga kuan is na-compare niya nga iyang gi-conclude sa iyang research ba ni, or sa iyang study, or sa iyang gi-publish nga article nga ang upper class na siya words and pronunciations na peculiar or different to it. So lahi siya ang pagka-pronounce sa mga upper class compared sa mga lower class. Kaya syempre makita mo sa nimo example sa Pilipinas, ang mga successful na mga tao kay grabe gid na ilang accent kumpara sa mga ordinary people lang. Example is kanang mag-speak sila og lang kanang ketchup lang ang basic example, ketchup. Sa mga upper class people or sa mga rich people, ketchup. Pero sa mga pobre, kitsap. Nakuha rin ninyo akong point this. So ingan lang siya. So lahi ang pagka-pronounce sa mga elite o sa mga wealthy people compared sa mga ordinary people or sa mga lower class. And to illustrate the arbitrariness of standard usage or the arbitrariness of the dialects, we need to consider the English R-drop rule. Pakinundog ba mo sa R-drop rule? Gatong i-discuss na ko earlier. So example of this is kani. Instead of we pronounce the word car, we will pronounce it as ka. O ba? Ka. Far. Ang barn is barn. Slang na ba ko guys? Basta mo na siya kanang gi-omit slang ang iyang pagka-pronounce sa British English. So instead of water, mas choy paminahon ba? So, walay R nga word. Sa present day times is dili all the times applicable nga i-R drop tanan. Kay mo ito ang gingon mo. Example sa crush. Kung imong itangtangon ng R, mahimong ko siyang crush. Diba? So lain na siya paminahon. Kani siya nga R-drop, nag-show siya nga walay pronunciation nga mas better sa ubang pronunciation. Ang kuan lang is depende na lang sa tao nga mo pronounce na wherever you come from. If ever you come from the American English and the British English, siyempre slang gid na imong pagkasulti sa mga water, far or barn. But kung nakadar sa Pilipinas, emphasize gid nimo ang R kay gahit dagila. This far Russian na dito. So next one is the banned language.
Language purists wish to prevent language or dialect differentiation because of their false belief that some language are better than the others or that change leads to corruption. So, ang mga language purists, katong mga nag-study sa standard language gyud or example standard American English, standard British English, nangita sila mga ways, nag-wish sila nga kanang ang language or dialect na dili gani differentiate nga dili sila mag-compare sa language from one country to another nga ang ilang language much better sa other language because nasa ka ng belief nga ang other language is better than the others or that change will lead to corruption. So kung imong usbon ang language is naay ka ng corruption nga mahitabo sa language nga giusog. And there are languages and dialects that have also been banned as a means of political control. So, giban siya as para sa mga political motives. Example ani kani, Russian ra ang gialaw nga legal language sa mga Russian Tsars. Ang gialaw ra nga language nga speak sa Russia is Russian only. So kung mo speak of Ukrainian or other language, kay presuhon siguro I think kay bawal man sa ilang country. So kani siya example ni siya sa language nga banned language nga gigamit sa for political control para makontrol sa nag ruler sa Russia ang iyang mga constituents or iyang mga people. So daghan ubay-ubay jud nga mga language ang gipang-ban sa every country. So sa usa ka country nay kanang usa ka language nga gi-permit nga mo speak. In many places in the world, including the United States, the use of sign languages of the deaf was once banned. So, ang mga sign language day sa una is giban sa US. Hindi siya nga giban ang sign language kay ang purpose day sa school is ang mga children is makamaos yan sa pag-read sa lips or kanang usay gi-utter sa speaker ba nga basahon na nila through sa lips. So sayop dito siya nga view or katong nga move kay na imbis nga ma-expose ang mga kids sa language sa sign which is kanang sign language, imbis makasabot nila sila dali kay sign language dali ra man sabton para nila kay mo na ilang language, pero kay giban man ang sign language kay ang gusto lagi sa school kay kanang makamawang mga children mo read sa lips or sa kanang i-utter sa speaker is na-suppress nang ilang kanang ang ilang pag-learn sa language because ato nga mo sayop di ilang pagtuo sa una nga kung ang children kay ma-expose sa sign language, di na sila mabasa sa lips or maka-interpret sa sounds. So mo dito nga ilang di-implement nga iban ang sign languages. Actually, ang katong mga naga-sign language is kamo sa gihapon din sila mo learn makasabot sa kamo sila mo read sa lips, sa speakers or sa mga sounds nga ilang madungog bisan pa og nakadungog sila sa naggamit sila sa sign language. Imagine trying to decide whether lead or led was said by reading the speaker's lips. So nasa day ka ng downside di ay ang pag-read sa lips. Kay example kani siyang lead or led ba kay nagbukas sa lips kay ana ra maghapon. So whether makabasa ang kanang lip readers bisag unsa pa sila ka maayo, di sila ka comprehend kung unsa to nga word ang gitabi sa speaker kay lead og led same man ang bukas sa lips, di ba? So bisag unsa pa sila ka maayo mo read sa lips kung walay sound, di gyapon nila masulat ang sakto nga words. So needed jud ang sign language or sounds, not just kanang pag-read sa lips. Kung i-mute nimo ang sound sa TV, di maminaw ka sa news, 100% sure ba nga masuwat nimo unsa tay gipanabi sa speaker just by reading the lips without sound. So dili gyapon, pero kay naa may kanang sign language nga naa nakabutan sa TV kanang ganaan. Maksabtan ra gyapon nimo ang context sa gitabi sa reporter because of the kanang sign language nga gibuhat anang tawo nga naa sa kilid sa news. So ang kani siya day ang English na establish niya as the universal language or official language sa United States by amending the Constitution. So naay mga tao behind that nga nag-push para mapasa ang English as the
official language sa Amerika. This kind of linguistic chauvinism is opposed by the civil rights minority group advocates, who pointed out that such measure could be used to prevent large numbers of non-English speaking citizens from participating in civil activities such as voting and from receiving the benefits of a public education for which they pay through taxes. So kani siya nga move or kani siya nga movement is i-oppose ni siya sa mga minority groups kay ang ilang argument is if ever i-implement ni nga English as the official language sa United States is ang mga non-English speakers nga naa sa United States is maka-adapt sa language and magamit ni nila para makaparticipate o makakuha mga privilege sa ilang countries sa United States. Makakuha sila privilege kay kung kamao sila, as long as kamao sila mo English. Mo ilang argument na kani siya nga English, ang pag-push sa English as the official language maka-prevent siya sa mga non-English speaking citizens from participating in civil activities such as voting and receiving the benefits of a public education for which they pay through taxes. So pandi ay ang pag-push aning movement para ma-establish ang English as the official language is ma-prevent or mapiktahan ng mga non-English speakers nga naa sa ilang country kay di man tanan kamao or fluent og English. Example, kung dili ka taga America o FW ra ka nga naa diha, so di gid ka kaayo kamao sa English, di ka kamo speak of English, although kamo English pero gamay ra sad. So makuhaan ganing imong privilege sa pag-learn sa English. Example is ang voting or receiving the benefits from public education which they pay through taxes. So example, kung usa ka sa mga citizens sa America nga nagbayad og tax pero dili ka kamong mo English, kanang makuhaan gani makuan dili ka participate ani nga mga activities just because dili ka kamao mo English. So ana din siya. Fortunately, as of this writing, the movement appears to have lost momentum. So wala ka sa desya na kuan gid gihapon na imo ang minority, ang majority wins lang gid gihapon. So na implement jud ang English as the official English lang, official dialect sa United States.